Latag, latag. Madali tayo ngayon. Ayan ang mga kaibigan, nakalatag na. Halidihan! Didi ka! Uy! Didi ka! Maatras ka ng bayong! Ayan na, malapit na. Ito yung naghahatak ko. Ayan yung naghahatak ng lubid. Nagpalit kami ng lubid kasi yung unang attempt namin wala. Lagyan namin ng pangkalansing sa gitna. Ayan. Parang wala pa rin. Maiksi yung lubid. Maiksi ang lubid. Uto na, dalaghan na. Dali! Dali! Yan! Ano? Nakabuhay? Ano? Kino? Daga pala. Daga! Ay, asan? Kinuli mo. Asan na? Asan daga? Masarap yan. Daga pala, hindi tikling. Daga na dali natin, daga. Ayan. Tama lang yan, pisti sa palayan yan. Sobrang takot ni Imon. Daga. Ayan, nakakuha tayo ng isang daga. Dagang palayan. Sarap din, kinakain din yan. Masarap yan. Tama lang yan, makuha natin yan. Pisti rin sa palayan eh. Pisti rin sa palayan yan. Kinakain yung mga puno ng palay. Ayan mga kaibigan, pangalawang attempt na natin to. Yung unang attempt natin eh, inaasahan natin ni Ibon na mangubod yung palay daga. Okay rin yun, pisti rin sa palayan yun. Mamaya, iihawin namin sa ni Buboy. Yan, diyan ka na lang sa gitna, yumuko ka na lang dyan. Ikaw dyan sa gitna ka lang magtago dyan. Oh, di sa may paroy. Doon si Boboy oh. Ayan oh. Ayan. Tagahatak siya. Ayan. Ito yung isang tagahatak. Ayan. Sana may makuha na tayo dito. Ito na. Ay, bimiltada. Ayun na. Uy! Bimiltada, dua. Bimiltada, oh, dua. Nabiltada, dua. Bimiltada, dua. Sayang. Daga na naman. Oh, nakawala. Sus, dalawa na sana yung daga natin. Sarap sana litsunin yan. So yun mga kaibigan. Di pa tayo nakakahuli ng ibon pero dalawang daga na sana yung mahuli natin. Kaso muntik na makagat yung kasama namin kaya nakabitaw pa yung isang daga. Sarap sana litsunin yun. Sayang yung dalawang umatras. Baka ibon yun eh. Mangubod yun. Umatras. Umano sa lambat. Puting-puti kasi yung lambat natin boy. Diyan sa unahan yung medyo makapal na palay. Paray. Hindi, may bunga na ako. Yan, pwede na yan. Hindi, may bunga na ako. Oo. Sige. Puto na. Ay, ito. Daga na naman yun. Mahinang bunggo eh. Bayong. Sige. Ayun na. Ayun na. Ayun na. Ayun na. Ayun na. Dali. Ayun na. Oh, ayan. Wala ka ba yan? Sus. Sayang. Sayang naman. Nakabitaw pa. Woo!
Ano ba yan? Ang late kasi. Day, ikaw ang dumakma eh. Day, so desade talagang matakay na pang kita. Day, nakatako. Sayang. Sayang na sayang talaga. Kasama ni EJ, pinuwian talaga. Sayang na sayang talaga. Minsan lang makakuha ay nakawala pa. So yun mga kaibigan, uwi na lang kami kasi may nahuli nga sana kaming isang ibon kaso nakawala pa. Hindi nadakma ni Buboy. Saka 2 pirasong daga. So yun, hanggang dito na lang. Bye-bye.